Oh, yeah, baba na. Ayan po, bababa na yung mga ninong. Wala, pati pasarado. Kaya Judy. Ayan, yung iraraya sigara at turni. Yan kasi kay Mangkasal Apo. Wow, lastik. Ang tagal. Tapos magtabi kayong dalawa dyan. Andiyan mo na awit yung tibag mo bagay, friend. Kami susiya na po po. Umawit yun ah. Naman tadlog tang ka pumusuman Lucas tan. Kaya ka po ipawit pati tayo sa dum, friend mo. Yan mo hindi silong ang pagdananin ng aki. Lak mo lang. Kapi malupas tan, makita yung simbahan. Kalak na ah. Hindi ko kapre nga ah. Magtabi kayong dalawa, picturean ko kayo. Pipindutin mo na picture. Yun sa baba niya. Ito. Okay. Ah. Kasya isang sakyan, kasya no, kasya isang sakyan. Oo. Oh, Supremo. Kung kalaba, Oh, sa limuo. isa pa. Ayun na sila. Ayun na kaya na. Okay. Ito na, oh. Umpisa na kayo. Be, mag-ano na kayo ni Sally? Hindi. Diretso na to. Ikaw nang bala mag-ano. Tako nang mag-video. Mag-partner na lang kayo ni Sally. Si Kuya mo dyan nakapasal. Oh, sige. Ayan. Ay, Adeng. Ading. Picture. Oh, tumalikod naman. Dito ka na video na. Kapisan, sali ka la. Tapicturean ta kayo. Oh. Okay. Ay, aniniming kayo. Di malakay ni. Wala ata ako. Walang mag-umpisa. Sakit na lang po tayo man. Sakit tayo man po. Sakit na po tayo. Minong. Sa baba na tayo. Dito tayo naman. Yan naman yun. Oops, stop.
Tabi, tabi, tabi kayo. Tabi. Ismail naman, nak.
imposed on your forefathers. You shall not commit murder. Every murderer shall be liable to judgment. What I say to you is, everyone who grows angry with his brother shall be liable to judgment. Any man who uses abusive language toward his brother shall be answerable to the Sanhedrin. And if he holds him in contempt, he reads the fires of Gehenna. If you bring your gift to the altar, and then recall that your brother has anything against you, leave your gift at the altar. Go first to be reconciled with your brother, and then come over to the guard, who will throw you into prison. I warn you, you will not be released until you have paid the last penny. Duties of the real estate, mga magulang at mga idols, mga magulang at mga idols. They ask you two things, dalawang bagay. Number one, please pray for this godly couple. Ipagdasal ko siya. Alam ko kung ilang araw niyo ko pinag-isipan kung ano ang regalo ninyo sa kanila. Diba? Siguro mga ito. Isang buwan pa, inisip lang regalo ninyo para sa kanila. Siguro mga iba, friendship na lang. So they stay together. Yung mga iba po, plato na lang para may masabi. Ay, para may gagamitin. Okay? May gagamitin sila. Yung mga iba naman po, alam ko po, sabi ninyo, cash na lang, cash. Eh, para sila na ang bibili ng kailangan nila sa pag-prepara ng bagong pamilya. I tell you, my dear friends, ito po yung pinaka-importante na regalo po na ibibigay ko sa kanila. Manalangin. Okay? Marami na tayong binibigay ng mga material na bagay, but please don't forget that spiritual gift for them. Prayers. Pagdasal po sila ka na. To raise us good Christians, the children whom God will give you. Please express your intention before God and His church. Rosalind, do you take your brother Junior here present for your loving husband according to the rights of our Holy Mother, the Church? Yes, Do you give yourself to him as his wife? Do you accept him as your lawful husband? Okay, brother Junior, do you take Rosalind here present for your lawful wife according to the rights of our Holy Mother, the Church? Do you give yourself to her as your husband? Yes, sir. Do you observe her as your lawful wife? Yes, sir. Okay, ngayon, sumunod kayo sa ating dalawa. Sabay kayo. Grant us, Lord, to be one heart and one soul from this day forward, for better for worse, for richer for poor, in sickness and health, until death do us part. And I pledge you all the Christ's precious gift. As with is confirmed, and blessed upon the marriage shall constructed, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. We shall not bless your honor and your rings, our hands in the name of the Lord. Who made heaven and Let us earth. pray, bless your servants with sufficiency, all material possessions which are symbolized, so that they reach them to attain eternal life through Christ our Lord. Amen. Bless your estates, so your servants, so that they may live in rich and alone, and in the growth and all of thee, through Christ our Lord. Amen.
Did write a degree at the time of my job and loyalty in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Rosalie, I give you this army this army as a pledge as a pledge of my dedication of my dedication to your welfare. to your will. In the name of the Father, In the name of the and Father, of the Son, and of the Son, and the Holy Spirit. and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Jane, I got it. Okay, my dear friends, I would like to introduce to you the newly wedded couple, Mr. and Miss Wilfredo Jr. and Rosalind Fronta. Palakpak po natin ang mga couple. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is true, right, and just, our truth and our salvation. Always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Son God. For although you have no need of our praise, yet our thanksgiving is itself your gift, since our praises add nothing to your greatness, but profit us for salvation through Christ our Lord. And so in company with the Christ of angels we praise you, and with joy we proclaim. Holy, holy. Right, Rosalind. Congratulations once again sa inyo. Palakpak po natin sila. Pirma, tagay, itay. Tirata. Asang ko ngayon? Sa pangalan ko. Ano yung pangalan mo? Wala ang pangalan ko dito. Ano na yun? Sawit. Yan. Saan? Sa Lipatoro. Wala. Dito sa baliktad yun. Jatiga. Yan, yan. Ayun, yung sawit. Pilipis. May kas ka dyan, Bilas. Dalawa.
ano. Sally. Sally. Yun ako. Picture yun. Isa. Cross dot 357 Pro. Wish 1075. Sinubukan ko namang ibigay ang ligaya mo noong mga oras na madilim ang paligid mo. Nakita mo kung paano ko pinaghirapan to, pero bakit nung panahon malubak mas pinili mo iwan ako? Balak ko umalik, di na ako nasasabik. Wala na rin dating mga pangakap-yakap mo tilig. Kung ikaw ay babalik, di na ako masasabik. Wala na rin dating mga pangakap-yakap. 357 Pro, rekta sa kalye. Yeah. Wish 1075. Ang taglay ng iyong kagandahan ay nakakalula. Nagniningning na bitbin sa kalangit, ang hirap makuha. Mahirap ka mangabutin, pinapangarap ka pa rin. Walang makatatalo sa iyong ganda kahit sandali. Makinang natana, kung kasalanan ng ibigin ka, handang magkasala. Sana ay itadhana tayo hanggang muli, hanggang sa tumunog ang dambano. Nawawala sa sarili, napapaisip sa tuwing magulo ang nararamdaman. Sa tuwing magkakatinginan ay gusto nang kumawala ng kaluluwa ko sa katawan. Gustong gusto kita, di mo lang alam. Gustong gusto kita, di mo lang alam. Gustong gusto kita, di mo lang alam. Maghihintay na lang ako na iyong maramdaman. Gustong gusto kita, di mo lang alam. Gustong